So ito guys, yan. Magdadagdag tayo ng coolant ng ating motor. So gagamitin natin tong Kobe Super Coolant. Ayan. 500 ml siya guys. Kasi ganito na ang level ng unit natin. So below minimum na siya pag nakatagilid. Pero pag naka-center, naka-gitna naman, hanggang dito siya. Pero dadagdagan na lang natin. So tanggalin ko lang itong 2 bolts na to. Ito lang naman yan. Ayan, natanggal ko na. Pero meron pa pala dito. Ito. Ito. Pipindutin lang yan. 2. Tusukin natin. Tusukin. Yun. Saka. Ito. Yan. Hubad na siya. So yan. Ang dami, linisan na rin natin ang alikabok kasi dito. Ayan. Ito, o-open lang natin ito. Then, nalagay natin to kulay green na kulay. Bastos. So ito na guys, yan. So hindi ko na siya nilagay dito sa pool para pag in-stand natin hindi na siya na hanggang dito lang siya. Hindi ko sinagad hanggang sa max. Yan. So balik na natin tong takip. Punasan ko lang ako. Alikabok. Yan, tapos pupunasan ko lang siya mamaya. So yun lang guys. So napakadali lang natin na lagit na refill. Ito yung kulat. So hanggang dito na lang. Thank you.